tayo. Yan yung Paris natin. May timpla. Mga boss, magandang gabi sa inyo lahat. Hapunan time na naman. Ngayon lang tayo magkapag-upload kasi alam nyo na, sobrang busy natin. Kaya kakain na tayo ng hapunan. Ginataan na kalabasa. Tapos may barbecue tayo. Yan yung Paris natin. Paris. Kuha muna tayo ng pinggan. Ito yung ulam natin ngayon. Sabaw. Yan, kain na tayo mga boss. Ito yung barbecue natin. May lamas.